tadi itanbiagku siya kadipay tay malagalagitmu no siya man bilang tay kasmu damage sikat ina ararapa ape ito'y awan pagtanaga kasal sarita dayto'y ladawa itadawag mo telepono'y sutenge dayto'y marugungkon ay nagrigaten long distance na yan kilitin na diiliw ang panaas naginad di oras nga malabas gapot karayo atin ay papas palawin agan anos tabi ako idaya mo day ka cellphone mo rantayan ka isagdak ang sugno tasiksikala inay ayak ko uray adayo ka ito'y arpag kasama si Dekka latta kaniya ketara timek mo nung mangigak umanay biyak po haliluwa daytin tugot ko sa kata inikot awan ti mulit na ipon sugayam dumapulina at dami iliw na kensegkan ay nagrigaten long distance na yan deritin na diiliw ken panaas naginad di oras naglabas gabut karayo adi maipapas palawin agan anos tabiat ko idaya mo balita cellphone mo rantayan ka isagdak ang sugno tasiksikala inay ayak ko tasiksikala